Nung nakaraang araw, nagpa-press conference na naman po itong si Rodrigo Duterte at marami na naman po siyang tinalakay na issue. Nakakatawang mga issue kung tutuusin. At isa po rito ay ang alam niya daw po ang kinaroroonan nitong si Apollo Kibuloy ngunit hindi niya daw po sasabihin. Ang tanong, meron bang nalalabag na batas itong si Rodrigo Duterte? O pa natin puntahan yan, tayo po ay dumako muna sa partikular na balita at iset natin kung ano ba yung background ng pinag-uusapan po natin na ito ngayon. Panoorin muna natin ang balita na ito mga tol. Inihayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na alam umano niya ang kinaroroonan ng religious group leader na si Apollo Kibuloy. Gayman at umanggi na itong magbigay ng detalye kung saan lugar siya nagtatago. Naharap si Kibuloy sa kasong sexual, child abuses at trafficking. Ilang beses na itong hinanap ng mga otoridad sa kanyang mga properties sa Davao pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nahuhuli. Bilang administrador ng mga properties ng Kingdom of Jesus Christ at kaibigan ni Kibuloy, wala itong comments sa paglusog ng mga armadong kulis sa mga properties ng KOJC. Pero sinabi nitong PRO, PRO kulis at PRO military siya bilang uh, dating commander-in-chief ng bansa nauunawaan din umano nito ang kalagayan ng mga pulis na sumusunod lamang sa order ng mga nakatataas sa kanila. Ayun mo ni eh, Pastor, siguro mong oh, surrender, di o, oh, mong surrender, mong tango ko na lang. tanungin mo kung saan si Pastor, alam ko, alam mo kung saan si Pastor, <laughs> secret. Yan, pero secret, ano, bago natin puntahan yung detalyadong balita kaugnay niyan, eh, iset muna natin ano ba yung background ng pinag-uusapan po natin. Si Apollo Buloy siya po ay isang religious leader na nagtatagpo ng isang religious organization, ang Kingdom of Jesus Christ, na nagsimula po sometime in 80s. Ito po ay lumago ng lumago hanggang sa ang maging bilang po nito as they claimed now is more or less 7 million followers. Tapos si Apollo Quibuloy dahil po sa dami ng kanyang mga miyembro at uh, iba't ibang mga kaparaanan, eh siya po ay talagang lubos na yumaman. Nagmamayari po ito ng bilyong-bilyong asset at uh, matatagpuan po yan sa iba't ibang panig ng mundo, hindi lamang po dito sa Pilipinas kundi sa iba't iba pang mga bansa. Pero ang isa sa malaking naging challenge dito kay Apollo Quibuloy, ang kanyang unang kinaharap na kaso sa Estados Unidos at dahil po diyan siya po ay naging wanted po ng Federal Bureau of Investigation. Ito po ay para sa mga kasong conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion and sex trafficking of children. Sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy, bulk cash smuggling. At the same time noong 2018 ay uh, sinampahan din po siya. I hope tama yung... Uh, ay hindi, not 2018, prior to that fa, no? Sinampahan na rin po ng kaso dito po sa... I, I couldn't remember anymore yung particular year, kaya pagpaumanhin nyo muna, mga tol. Pero sinampahan po siya ng kaso sa prosecution dyan po sa City of Davao. at the same time dito po sa Pasig City. But for uh, maybe... Due to influence nitong si Apollo Quiboloy, particular sa nakaupong presidente na si Rodrigo Duterte na kanyang kaibigan na matalig, ay hindi po ito umusad bagkos ito po ay uh, ipinawalang bahala na lamang o dinismiss kaagad ng prosecutor sa Dabao pero ang ginawa po ng mga biktima sila po ay humingi ng remed remedyo sa Department of Justice at pinare-review po nila yung naging decision ng uh, prosecutor. At uh, yun nga po, unfortunately natulog po ito sa naka, napakahabang mga taon at ito ay kailanman lamang na na busisi at nabigyan po ng kaukulang aksyon na nagresulta po sa pagsasampa ng kasong po, kaso sa dalawang hukuman dito po sa Pilipinas. Isa po located dyan sa Davao City Regional Trial Court for sexual abuse of children. At isa naman dito po sa amin sa Pasig City for qualified human trafficking. But prior to that, nagkaroon po ng issue ang SMNI. Ang SMNI, ito po ay isang business name operating sa sa business na na nakalimutan ko na yung ano, yung exactong Suarezug Media Corporation. I hope tama yung pagkakaalala ko. Yan po ay yung korporasyon na pinagmamayarian po di umano nitong si Apollo Cubuloy or uh, sinasabi nila ng Kingdom of Jesus Christ. Pero alam naman natin na ang Kingdom of Jesus Christ, ang nagmamayari po nito at ang nagtaguyod po nito, walang iba kung hindi si Apollo Cubuloy. At dahil nga po itong Swarasug Media Corporation na nag-ooperate under the business name uh, Sunshine Media International or SMNI ay naharap po sa samot-saring issue, ito po ay inimbestigahan ng House of Representative para sa diumanoy paglabag po nito sa kanilang prangkisa. Nagkaroon po ng dyan ang House of Representatives for, I believe, at least six times dyan po sa Committee on... Uh, yung pinamumunuan ni ano ni Congressman Tambunting nawawala ako sa kasi ngayon lamang ito bumabalik sa aking alaala -ala, mga tol. Pasensya na kayo. Lahat kasi ng mga topic po natin, titulo lamang po ang itatitle ko dyan tapos the show will go on na. Kaya lahat po ng mga binabanggit natin ay stock knowledge, natitigilan na talaga ang kaalaman natin. Hindi, stock knowledge lang talaga. Kaya doon, sa anim po na pagdinigyan ng House of Representatives, eh hindi po ito sumipot si Apollo Quiboloy, kaya naman po kinalaunan siya po ay nilabasan ng order of arrest. Ganon din naman po sa... Senado. Pero sa Senado, iba pong issue ang kinaharap doon ni Apollo Quiboloy. Ito ay related siyempre sa kanyang kinakaharap na kaso sa hukuman. Nagkaroon po ng at least tatlong pagdinig dyan po sa Senado na pinangungunahan po nitong si Senator Risa Ontiveros sa kanyang Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. But unfortunately, hindi rin po itong dumalo dyan sa Senado kaya nagresulta rin po ito sa order of arrest. Pero sa ngayon meron pong warrant of arrest itong si Apollo Kibuloy at uh, basically yung order of arrest ng House of Representatives at saka ng Senado ay still standing naman yan pero mahirap na po silang ipatupad yan dahil kung ang Philippine National Police nga po ay nahihirapan sila pa kaya. Kaya basically aasa na lang po sila sa ating law enforcement authorities na in the past week or last month ito po ay inimplement simultaneously ng ating mga kapulisan sa limang lokasyon diyan po sa City of Davao na pinaniniwalaang ito po ay pag-aari nitong si Apollo Kibuloy, pero dahil nga po sa probably influence and uh, talagang malaking followers nito pong si Apollo Kybuloy Naantala po yung pagpapatupad ng warrant of arrest at dahil po doon, wala po silang natagpo ang Apollo Kibuloy sa alinman doon sa limang pinuntahan o inimplementa ng warrant of arrest para dito kay Kibuloy. At ang masakit pa dyan mga tol, eh sasampahan pa ng kaso ang mga pulis na nagpatupad po ng kanilang tungkulin kaugnay po ng implementation ng warrant of arrest na ito. Ngayon, ang latest na balita kaugnay po niyan ay siyempre patuloy pong nagtatago ito pong si Apollo Kibuloy. Pero ayon po sa kanyang matalik na kaibigan at dating Pangulong Rodrigo Duterte, alam niya po kung nasaan si Apollo Kibuloy pero hindi niya po ito sasabihin. Basahin po natin ang kaugnay na balita ng atin pong pinag-uusapan. It was posted yesterday, July 1, 2024. Secret. Duterte says, he knows where Kibuloy is hiding. Okay, sabi po dito, former President Rodrigo Duterte on Sunday claimed that he knows the exact location of fugitive Pastor Apollo Kibuloy. Ayaw siguro ni Pastor mag-surrender, eh magtago ka na lang. Yan po ang payo nitong si Rodrigo Duterte. Pero kung tanungin mo saan si Pastor, alam ko alam ko kung saan si Pastor, pero secret si the former president who once ordered a manhunt of convicts legally released under the good conduct time allowance oh said oh anyway it is irrelevant doon sa balita I do not know bakit pa binanggit 'yan ng balita. Beloy, who remains at large is facing sexual abuse and traffic cases in Davao City and Pasig City. Regional Trial Court. Ang gulo nitong screen eh, nag a yung mga <laughs> pop-up messages. Oh, anyway, tuloy ko lamang muna yung binabasa po natin. In Davao City and Pasig City Courts over complaints filed by former Kingdom of Jesus Christ member. Duterte, a close ally of the embattled televangelist, also serves as the administrator of KOJC properties. Last month, law enforcers and KOJC supporters figured in a clash in Davao as authorities attempted to serve arrest warrants against the religious leader both camps have threatened to file legal action against each other over the escapole ang PNP po nagsampa na ng kaso doon po sa at least anim na supporter nitong si Apollo Quiboloy for obstruction of justice and disobedience and resistance to authorities at ito naman pong kampo ni Apollo Kibuloy sa pangunguna ngayon ni Rodrigo Duterte being the administrator of the kingdom of Jesus Christ ay magsasampan naman daw po ng kasong dito po sa mga pulis na may kaugnayan po sa sinasabi po nilang overkill na implementation po ng warrant of arrest. Pero ang point of interest po natin sa oras na ito ay meron bang pananagutan ito pong si Rodrigo Duterte sa harapan ng batas? sa kanyang mga naging pahayag na alam niya ang kinaroroonan nito pong si Apollo Kibuloy pero hindi niya po sasabihin. Oh disclaimer, ako po ay isang criminologist. Hindi po ako isang abogado. Kaya lahat po ng sasabihin ko ay hindi po legal na opinion. Ito po ay isang ordinary opinion, particular opinion po ng isang blogger. Kaya wag niyo po itong gawing basihan para sabihin na legal po ang ating pong pinag-uusapan. Kasi ang legal opinion, eh dapat nanggagaling po iyan sa isang abogado. At ako po ay hindi isang abogado. Ngayon, going back sa ating ordinary opinion, meron po bang paglabag sa batas na ginawa itong si Rodrigo Duterte? Kasi may nakikita po akong mga post na katulad po nitong si Richard Hidarian. eh parang nagtatanong po siya na bakit daw po na nananatili na itong si Rodrigo Duterte ay para bang wala lang. O, sabi niya kasi rito, no? until when will the Dutertes be allowed to continue making such a mockery of our democracy with such complete impunity? Ganito po, iset po natin yung facts, ano? Ang makiri na sinasambit dito nitong si Richard Haydarian sa ating demokrasya, probably may katotohanan. Kasi itong si Rodrigo Duterte, parang baliwala lamang sa kanya ang mga bagay-bagay. Basta pabor sa kanya, okay pag hindi pabor, eh, eh, magsasalita siya. Pero tandaan po natin na ang ating pong paglabag sa batas ay maaaring dalawang bagay lamang. Eh. An act or omission. Again, hindi po ako abogado ha, para malinaw po tayo dyan. Ordinary opinion po itong sinasabi ko. An act. Ibig sabihin, pag sinabi pong act, ito po yung akto ng isang tao na ipinagbabawal po sa batas. Pagpatay, pagnanakaw, panggagahasa, pangaabuso, at kung ano-ano pang mga paglabag sa batas na inakto mo by overt acts. Meron din pong tinatawag na omission. Ang omission, ito naman po, yung nire-record ka po ng ating batas na umakto ka, pero hindi mo po ginawa yung pag-akto, kaya ikaw ay nakalabag sa batas. Ang pinakamagandang halimbawa po nito para po maunawaan ninyo ng mas maayos, ay kapag ka ikaw po ay naka-aksidente, tapos inabandon mo po yung iyong na-aksidente, the law, the law obliges you to render assistance pero hindi mo ginawa, you could be held criminally liable for abandonment of one's own victim. Ang reference po ng lahat ng sinasabi po natin ay mababasa nyo po sa ating revised penal code. Now, going back dito po sa mga sinasabi ni Rodrigo Duterte at ulitin po natin ang partikular na balita. Kasi ito po yung kanyang pahayag mga tole. Eh. Ulitin natin ito. Ayun mo ni Pastor Monsuro, kung surrender, di oh, surrender, nung <coughs> tapo para lang. Pero kung tanongin mo kung saan si Pastor, alam ko, alam mo kung saan si Pastor. Ang tanong, meron bang akto? Meron, syempre nagsalita siya eh. No? Kasi ang pag-akto hindi lamang sa paggawa, pwede rin sa pagsalita. Parang libel, nagsalita ka ng mga makakasira sa reputasyon ng ibang tao, yon ay paglabag sa batas. Pero hindi po kasi sapat na ang akto o omission ng isang tao ay masasabi na po kagad natin paglabag sa batas at masasabi natin na meron na pong immunity. Ano? Kasi dito sa pahayag ni Richard Heydarian parang a ah, impunity rather, parang merong pag, parang merong impunity si Rodrigo Duterte particular sa kanyang mga huling tinuran. Ang pagsasalita ni Rodrigo Duterte, hindi ko po siya kinakampihan dito. Ito po ay ordinaryong opinion ko lamang ng mga katagang ito ay hindi naman po kaagad nag amount sa krimen. Ha? Kaya ko po sinasabi sa inyo yung act sa kaomisyon. Kasi alam po ninyo, kung babasahin din po ninyo yung revised penal code na binabanggit po natin, meron pong mga elemento para po maging present ang isang krimen. Partikular yung mga peloni na tinatawag. Okay? Meron pong tatlong elemento yan. Yung uh, intelligence, freedom of action, saka intent. Ano dapat? Present po ang lahat ng mga iyan. At dito sa ginagawa ni Rodrigo Duterte, wala po akong nakikita dito na paglabag sa batas. Unang-una, ine-exercise na lamang po yung kanyang karapatan sa malayang pamamahayag. Ayan ang kanyang saloobin, wala po tayong magagawa. Unless, ito unless po ito, ah. being the administrator of kingdom of Jesus Christ, at kung siya talaga, base sa mga ebidensya, hindi lamang dahil sa kanyang pronouncement, dapat may kaakibat pa pong ibang ebidensya na itinatago niya po itong si Apollo Quiboloy, eh pwede po siyang ma-held criminally liable for obstruction of justice or yung paglabag sa Article 19 ng ating Revised Penal Code. At anyway, sa ngayon kasi, wag po nating palabasin sa harapan ng publiko as uh, claim by nitong si Richard Heydarian by saying net nitong si Rodrigo Duterte ay uh, meron pong complete impunity. Hindi po 'yun tama eh. Ano? Kasi lalabas po sa harapan ng publiko na parang protektado ng gobyernong ito si Apollo Quiboloy. Di po. Ano? Pag sinabi pong meron kang complete impunity, lumabag ka talaga sa batas pero hindi ka hinuhuli at hindi ka kinakasuhan. In that case, na pagsasalita nitong si Rodrigo Duterte, tulad po ng mga sumusunod, ayaw man siguro ni Pastor mag-surrender. E eh di wag mag-surrender, magtago ka na lang. Pero kung tanungin po ako kung nasaan si Pastor, alam ko. Alam ko kung saan siya, pero secret. Wala pong paglabag sa batas sa mga binanggit niya na yan. Ano? After all, abogado po si Rodrigo Duterte. Ah, uh, again, uh, wag nyo po akong ipagkakamali dito na ipinagtatanggol ko si Rodrigo Duterte. Ang pinagtatanggol ko po dito ang gobyernong Marcos. Kasi ito pong mga pahayag dito o katanungan itong si Richard Heydarian ay parang sinasabi niya na mayroong complete impunity itong si Rodrigo Duterte sa kasalukuyan. 'Di ba? Until when will the Dutertes be allowed? to continue making such a mockery of our democracy with such complete impunity by saying only ito pong mga bagay na ito. Ha? Huh? This time, I do not agree with that statement of Richard Haydarian. Kasi after all, para masabi mong may complete immunity ka, impunity ka, kung ikaw talaga ay lumabag sa batas. E eh, sa appreciation ko bilang ordinaryong opinion ko lamang yan, wala namang paglabag sa batas sa mga sinambit na ito. Kaya hindi pa pwedeng parang sabihin mo na ang gobyernong ito ay hinahayaan lamang si Rodrigo Duterte. Ano, yan ay bahagi po ng kanyang kabalustugan sa pagsasalita na sa larangan ng kalayaan sa pamamahayag, sasabihin niya lamang yung kanyang mga gustong sabihin. Pero merong border yan, syempre kapag ka sa tingin po natin ay talagang paglabag na sa batas, natatapos na yung karapatan po natin sa malayang pamamahayag. Ano ba yung mga limitations ng kalayaan po sa pamamahayag po natin? Kapag ka it concerns, syempre, the interest of the public. Kapag ka yung public order malalagay sa alanganin o nilalabag mo, tapos ang kalayaan mo sa pamamahayag. Kapag ka ikaw ay nagbabanta, kapag ka ikaw ay naninira sa iba, o kung ano pang mga paglabag sa batas na maaaring magawa mo in the guise of exercising your right to expression or speech. Bawal po yun. Pero dito, wala po tayong nakikita. Eh. Kaya i-criticize man natin si Rodrigo Duterte, wala po tayong magagawa dito. Dahil yung mga katagang iyan, hindi naman po ipinagbabawal sa batas. Pwede nga namang sabihin ng kahit sino. Halimbawa, ako po, sabihin ko, alam ko kung nasaan nagtatago si Gerald Bantag, pero hindi ko sasabihin may paglabag na ba ako sa batas? Alam ko na kung saan nagtatago si Apollo Kibuloy pero hindi ko sasabihin may paglabag na ba ako sa batas? Wala pa. Unless kung merong mga ebidensya na magpapatunay na yung mga sinabi ko ay talagang totoo. Na alam ko kung saan siya nagtatago at hindi ko sasabihin dahil pinoprotektahan ko siya. Magkaiba kasi yung sitwasyon na yun mga tol. Dito lamang sa mere statement na to nitong si Rodrigo Duterte. Kaya sana, Bagamat kayo naman po ay mga kritiko ng kasalukuyang gobyerno at nire-respeto namin kayo, mga dilaw at pink, sa totoo lang ha, kapag ka-konstruktibo ang inyong kritisismo sa kasalukuyang gobyerno, ako naman ay marunong rumespeto. Pero kung kinakailangan sagutin po namin ang mga issues ninyo na maaaring pasaring sa kasalukuyang gobyerno, sasagutin po din po namin. Ano, maliwanag po ngayon na wala pong... Uh, complete impunity itong si Rodrigo Duterte kung ang pinag-uusapan po natin ay ito pong statement niya na ito, Richard Haydarian. Ano? Ito lang ang statement na tinutukoy ko. Ngayon, kung meron kayong ibang issue sa kanya, wala akong pakialam doon. Pero itong issue na ito, ayaw man siguro ni Pastor mag-surrender, eh di mag-surrender. Di wag mag-surrender. Magtago ka na lang. Pero kung tanungin po ako kung nasaan si pastor, alam ko. Alam ko kung saan siya pero secret. Wala pong paglabag sa batas diyan. Lahat po tayo pwedeng magsalita ng mga ganyan. Kaya wag niyo pong parang sisihin ngayon ang kasalukuyang gobyerno na parang merong complete impunity nito pong si Rodrigo Duterte. Except, katulad nung binanggit ko kanina, kung meron kayong ebidensya na talagang itinatago ni Rodrigo Duterte itong si Apollo Quiboloy. O yan lamang po yung nais po natin iparating kung bakit po natin tinatalakay ang balita po na ito mga tol. Hindi para kampihan itong si Rodrigo Duterte, siyempre kung hindi para ipagtanggol ang gobyernong pinamumunuan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ako naniniwala po ako na sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos umiiral po ang rule of law, umiiral po ang due process. Kaya nga kayo mismo bilang mga dilaw at pink, naging benepisyaryo po kayo eh ng uh, rule of law na yan dahil hindi po nakikialam si Pangulong Bongbong Marcos sa anumang ahensya o branch ng ating gobyerno at yan po ay nagresulta sa pagkakalaya ngayon itong si uh, Atty. Leila Delima diba? isa nga pong magandang halimbawa yan na talagang ang pamumuno po ni Pangulong Bongbong Marcos ay nakabase po sa rule of law at due process ngayon kung meron talagang ebidensya na itong si Rodrigo Duterte ay kinakanlong itong si Apollo Quibuloy, tinatago niya, eh, ibang usapin na po yun. Doon, meron ng paglabag sa batas. At kung wala pong gagawing aksyon ang gobyernong ito, mali po iyon. Maaaring sabihin na merong complete impunity. Pero dito, sa statement na ito, Richard Heydarian wala po. Ako, humahanga ako kay Richard Haydarian, mga tol, kahit yan ay pink o dilaw. Kasi napakatalino po niyan. Uh, madalas po akong nanonood sa mga matatalinong tao regardless kung ano man po yung political colors po nila. After all, information is very important. Sabi nga ni Ka ni Baron, knowledge is power, di ba? Kaya hindi po natin pwedeng i-set lamang yung ating isipan sa kapwa po natin mga Marcos supporter eh, baka tayo-tayo na lang magkapaniwalaan. Kailangan din po natin lumabas at alamin kung ano po yung kaalaman na maaari pong makatulong sa atin. But this time, I do not agree dito po sa sinasabi nitong si Richard Hidarian Wala pong complete impunity dito kay Rodrigo Duterte dahil kung ito po ay lalabag sa batas, naniniwala po ako na ito po ay masasampahan ng kaso sa ilalim po ng administrasyong ito. pero kung ibabalik nyo naman, bakit hindi siya sinasampahan ng kaso ng gobyernong ito kaugnay ng war on drugs? Eh wala po kasing nagre-reklamo. Ano? Mahirap naman pong sayangin po ng ating gobyerno ang resources nito para sa isang investigasyon na wala pong patutunguhan. Para sa mga biktima ng war on drugs, kung sila ngayon ay nagtitiwala sa ICC, then so be it. Pero kung gusto po nilang makuha ang katarungan dito po sa Pilipinas, lumapit po sila at magtiwala sa gobyernong ito at ireklamo kung meron din po silang kaalaman at ebidensya laban dito po kay Rodrigo Duterte. O maraming maraming salamat sana malinawagan po kayo kahit paano dito po sa issue na ito. Again, sa ating ordinaryong opinyon, wala pong nilalabag na batas itong si Rodrigo Duterte dito pero nakakabwisit po ang kanyang mga pahayag sapagkat parang lumalabas pa rin na siya po ay kinakanlong itong si Apollo Kibuloy and we are hoping na kung parang 'yan sana magkaroon po tayo ng ebidensya na totoo iyan at eventually masampahan ng kaso itong si Rodrigo Duterte kung talagang kinakanlong niya po si Apollo Kibuloy